Hello guys, kumusta kayo? Welcome to my YouTube channel Boholano Al TV. Myron ako ulit video na i-share sa inyo guys. Konting drama lang namin ni Lolo. Panoran niyo nakakatuwa guys. At kung hindi pa pala kayo naka-subscribe guys, pakipindot ang subscribe. And isama mo na rin ang notification bell para masaya ako. Salamat. Start na tayo. Magandang umaga po Lolo, welcome to my YouTube channel. Kumusta po kayo Lolo? Kailan pala kayo dumating galing sa Saudi? Ang tagal mo sa Saudi Lolo, bata pa ako nung umalis po kayo. Sa sobrang tagal mo sa Saudi Lolo, nawala na buhok mo, siguro napaka-init dun. Ay maupo muna pala kayo Lolo. O napakainit dong, mainit ang tubig na pangpaligo namin, kaya naubos na buhok ko sa tuktuk ng gulo ko, paupuin mo muna ako, masakit na yung tuhod ko. Sige na po Lolo, maupo na po kayo. Salamat ako naka, upo na ako. Wow Lolo, ang ganda ng bigata mo, drawing ba yan Lolo o tunay? Tunay ito kasi maraming tiks ang lalapit sa akin, dahil sa bigot ko marami na ako nadali nito sa bigot ko. Talo pala ako sayo Lolo, ako wala pa akong girlfriend, pero may sampung anak na ako Lolo, puro panganay. Manang-mana ka talaga sa akin apo, itutuwa mo lang para dadami palay natin na babayro magpaparami tayo apo, magkalat tayo ng duga. Lolo, lalabas muna tayo dito sa mansion ko, magpapahangan tayo sa labas, titingnan natin yung banana natin kung hindi ba nababasan. Kasi kinakain ng uggoy na gala dito sa labas ng mansion ko. A few moments later. Lolo, ang ganda dito sa labas ng mansion ko, kaya lang Lolo magbante ka dito, maraming unggoy dito kinakain yung banana natin. Ako ang gugoy dito, kaya takot sa akin ang ganggoy dito, ako ang kumain sa banana ninyo, kaya nauubos ang banana ninyo, matakaw ako kumain ng banana. Tama na Lolo, puro kakalukuhan. Nagagalit na sayo ang nanood sa vlog ko kasi ikaw pala ang kumain sa banana nila. By the way Lolo, ang ganda ng kulay pantalan mo. Wala ba kambal yan? Ang cute Lolo, baka pwede mahabor bagay sa akin yan. Apo, wag mo na arbuhin, ito lang yung genyo ng lola mo sa akin, eto ang paborito niya suotin ko. Hindi naman yan bagay sayo Lolo, para kang babay na matanda. Joke lang Lolo, tana babalik na tayo sa loob ng bahay ko kasi maraming lamok dito, doon na natin atutuloy ang kuwentuhan natin Lolo. 2,000 years later. Lolo, bago tayo magkuwentuhan ulit, kakan muna tayo. May niluluyo ako dito Lolo, pangpabata, ano gusto mo Lolo? Mayroon dito letson na puro taba, mayroon bulalo ekog ng butiki, mayroon din biryani Lolo at saka ginata ang kuhol na galing sa palayan. Ano ba yung niluluto mo po, mamatay ako maaga, sa niluluto mo biryani na lang po ang kakainin ko. At yon lang guys, dito ko tatapusan ang drama namin ni Lolo na puro kalukun. At pasensyahan niyo na ang drama namin ni Lolo. Kung nagustuhan mo ang drama namin ni Lolo guys, pakipindot ang subscribe button maluoy mo, and isama mo na rin ang notification bell, para lagi po kayo ma-update sa susunod ko na gagawin na video. Salamat po. Bye bye, muwa.